Hi, V. Hey, ma'am. Ayan. V, palakasan na lang ako ng konti ng boses ha. Sagad na kasi yung volume ko eh. Yes, ma'am. Ayan, na sige. V, kwentuhan. Okay, ma'am. Yes, better. So, kwentuhan mo na ako, V. Anong maipaglilingkod ko kay V at napatawag po sa Usapang LDR? Ma'am, hihingi lang sana ako ng payo. Ano meron, love? Kasi, last month, naghiwalay kami ng wife ko. Kasi, mga problema na selos. Sinong nagsiselos? Ako, ma'am. Yes, ma'am. Yun. Halos 10 years kami nagsasama. Gusto ko lang, pero gusto ko pa rin makipag-selos. Gusto ko pa rin siyang, kasi mahal ko, ma'am. Sobrang mahal. Okay. Ba't ka nagsiselos, V? Anong rason ng pagsiselos ni V? Saan nang gagaling? Siguro, ma'am, napaparanoid lang ako kasi parang siguro nagkukulangan ako sa pag-aalaga sa kanya, ganun. Parang yung parang ma'am nararamdaman ko na nagkukulang siya sa akin. Siyempre, ma'am, parang naghahanap ako, ma'am. Naghahanap ka ng konting care, ganon. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ba't di ka ba naalagaan ng asawa mo? O naalagaan ka naman pero parang sa'yo kulang pa din? Naalagaan naman ako, kasi yun naalagaan niya ako kasi parang para sa akin kulang pa din. Okay. Tapos yun, napaparanoid ako na hanggang sa text, pag nag-text siya, para nainis ko, parang may ka-text ng iba. Okay. Lagi ko siyang napagbibintangan. Okay. Aware kang napagbibintangan mo siya kasi wala kang nahuli kahit minsan? Yes, ma'am. Wala naman, ma'am. So, lahat to ay palagay lang? Palagay ko lang, ma'am. So, sinong nakipag-break, love? Ma'am. Siya. Okay. So, ngayon na V, kung meron kang tanong sa akin, mahal ko, anong tanong mo sa akin, love? Yes, ma'am. Mahal na mahal ko pa rin yung wife ko. Gusto ko pa rin mag-aayos kami kasi 10 years kami nagsasama. And meron na rin kaming gusto ko pa rin ayusin yung pamilya namin. Pero siya na rin kasi sabi niya, ayaw na sa akin. Na hindi na tayo ako magbabago, na ganun pa din kahit may galingan kami, ganun pa rin yung magiging gali ko. Pero hindi ko, ma'am, alam kung ano yung gusto kong gawin, parang bibitaw na ba ako or hahabulin ko pa siya. Hindi ko alam, ma'am, kasi siya na mismo sa kanila nagagalit na ayaw na sa akin. Okay. Pangilang beses niyo na ba itong naghiwalay, love? Ma'am, bali pang dalawa na ito, ma'am. Pangalawa. Tas lahat ng yon ang dahilan ay dahil nagsiselos ka? Yes, ma'am. So, kumbaga binigyan ka niya ng second chance. Kung patatawarin ka ngayon at bibigyan ka pa ng pagkakataon, it's gonna be your third chance. Tama? Yes, ma'am. May baby kayo? V, tama ba yung pagkakarinig ko? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Nasaan yung baby mo? Nasa kanya, ma'am. Okay. So, kahit pa paano may communication ka pa kay girl? Love, ganito, no? Po? Ano yun? Ano yung pero? Yun kasi nagko-communicate kami pero hanggang sa communicate naman, nag-aaway pa din kami. Okay. Binablock niya lang ako. Binablock ka na niya. Ba't kayo nag-aaway? Ba't kayo nagtatalo? Mag-aaway lang naman kayo kung sumasagot ka kapag nagsasalita siya eh. Kasi siya, may galit siya, may inis siya sa'yo eh. Alam mo naman yun kasi the fact nga na nakipaghiwalay na siya sa'yo, hindi niya nakaya, napuno na siya. Kumbaga, mainit talaga yung dugo niya, mainit yung ulo niya sa'yo. Mag-aaway lang kayo kung sasagot ka. So, anong sinasagot mo sa kanya? Bakit kayo nagtatalo? Kasi ang gusto kong mangyari, sabi ko sa kanya, mahal na mahal ko siya, na sana nagbuhin ulit kami, makapag-insta ulit kami, kalimutan namin lahat yung mga nangyari, mabawi ako sa mga pagkukulang ko. Pero ang sabi niya, wala na talaga. Na umanap na ako ng iba, sana yung makikita kong mabawi, siguro, hindi siya para sa akin.
nakakasakit. Kasi hindi ko tanggap ko. Hanggang ngayon, siya pa rin talaga yung mas. Okay. V, makinig ka sa akin, no? From this moment forward, what you say means nothing to your girl. Kahit anong sabihin mo sa kanya, kahit anong pangako bitawan mo sa kanya, papasok sa kabilang tenga, lalabas lang sa kabila. Ganun lang yun. Kasi wala kang sinabi ngayon, or wala kang sinasabi ngayon, na hindi mo na nasabi noon, or na hindi mo pa nasabi noon. Lahat ng sinasabi mo ngayon, narinig niya na. Lahat ng sinasabi mo ngayon, napaniwalaan niya na before. And yet, nagawa nyo pa rin umabot sa puntong to, sa ikalawang pagkakataon na bibitawan ka niya. And this time, para sa kanya, dahil nga lahat ng yon narinig niya na, lahat ng sinasabi mo ngayon, nabigyan niya na ng tsansa, kahit papano dati na-accommodate niya na, she doesn't think na may difference sa ginagawa mo ngayon, sa ginawa mo noon para mabawi siya. Naiintindihan mo ko, love? So, ang kailangan mong gawin, V, ay you stop telling things or saying things sa kanya. You have to start doing things. Like for example, instead na sasabihin mo, mahal na mahal kita, every single day sa kanya, ipakita mong mahal mo talaga siya. If it's gonna be you trying na manligaw sa kanya every single day sa bahay nila, kakausapin yung mga magulang niya, nakikipaglaro ka sa anak mo, ganyan. Pupunta ka sa kanila, may dala kang pasalubong sa anak mo, may dala ka para sa kanya. It's either a letter, isang stem ng rose. Bahala ka na kung paano ka maglalambing, paano ka manliligaw. Pero ang pinaka-importante, V, ay yung masuyo mo siya sa gawa, hindi sa salita. Kasi sa totoo lang, V, pagod na siyang marinig yung mga salitang yan mula sa'yo. Kasi ikaw na mismo nagsabi, ikaw din mismo ang nakakaalam, V, na wala naman kasing basihan lahat ng paratang mo eh. And for a girl, masakit kapag pinagsasabihan ka ng mga bagay na hindi mo ginawa. Kapag pinagbibintangan ka na nanloloko ka, may iba ka, kahit wala naman talaga. Lalong-lalo na meron kasi kayong anak. Ikaw yung pinili niya makasama for 10 years, ikaw yung pinili niyang lalaki na magkaroon siya ng anak with. So sana kahit papaano nagkaroon ka ng confidence. Kahit papaano na build yung self-esteem mo na ako yung pinili niya. Out of so many guys. Sa mundong to, sa Pilipinas, ako yung gusto niya. Ako yung pinili niya. Ako yung kinakasama niya. That could have been your mentality. Yun dapat yung iniisip mo, pero hindi nga yun yung naging isip mo eh. Dahil nga ang dami mong insecurities, ang dami mong nakikitang mali sa sarili mo, ibinabato mo sa kanya yung frustration. Na baka humanap ka ng iba o sino na namang yung katext mo, baka may katext ka ng iba. Pangit eh. Pangit kapag napagsasabihan ka ng ganun every single time nang wala namang basehan. Tinutulak mo siya palayo every day. That's what you've been doing for the past 10 years. So ngayon, V, ito ay walang assurance na kapag ginawa mo to, magiging kayo at the end of the day. But this is the only way na makita niya na hindi ka puro salita. Na this time around, kaya mong gawin. At kahit kaya mong panindigan yung mga pinagsasabi mo na buuhin natin uli yung pamilya, this time iingatan ko kayo, aalagaan ko kayo, yung mga sinasabi mong ganyan, ipakita mo na lang sa kanila. How old is your kid? V, ilang taon na yung anak mo? Ano po? 7 years old na. 7 years old. Lakasan mo ng konti, V, kasi promise, sagad na yung volume ko. 7 years old, ma'am. 7 years old. Oh, 7 years old. Nag-aaral? Yes, ma'am. Sinong gumagastos sa pag-aaral? Ikaw o siya? O tulong kayo? Ako, ma'am. Ikaw. So, yung kinakain nila, yung kabuhayan nilang dalawa, sa'yo din nakaatang. Yes, ma'am. Paano ngayon? Magkahiwalay kayo, paano yung nagiging gawi? Yun lang, communication lang. Sa ngayon, wala kami communication kasi nag-add naman siya sa akin. Inak niya ako. Pero paano ka nagbibigay para sa anak mo? Every weekly naman, hindi naman nakapag... Ano po? Sorry, lakas ng onti, love. Sobrang, ko na, todo na. Every weekly, ma'am, dapat naman makapag-sahod sa trabaho. Okay, nagpapadala ka. Malayo ba sila sa'yo? Yes, ma'am, malayo, ma'am. Saan yung malayo? Probinsya? Probinsya, ma'am, 8 hours mula sa Manila. 8 hours mula sa'yo.
Oo, papunta sa kanila. So, parang Baguio, ganon? Ay, parang Baguio. Oo, parang ganon. Parang ganon? Parang ganun man. Ang layo ah. Okay lang ka nakakauwi sa kanila? Noon, nung kayo pa, paano ka nakakauwi sa mga, sa anak mo at sa asawa mo? Actually, ma'am, last third week, ayun, nakauwi ako, ma'am, sa kanila ngayon na. Pero hindi rin kami masyado nag-ausap kasi nagkawin na kami. Sinusuri ko siya. Pero yun nga, ma'am, wala na. Para na lang sa mga bata. Para ma'am na sinasabi na wala na talagang pag-asa. So, syempre V, ganun talaga yung feeling niya kasi nga pagod na siya eh. Sawa na siya eh. Hindi mo naman siya masisisi, di ba? Kasi ikaw ba naman pagbintangan kang may ginagawang masama kahit wala naman talaga ng paulit-ulit. Binigyan mo na ng chance before for the same problem, inulit pa ng ikalawang beses. Hindi pa rin siya natapos, di pa rin napirme, di pa rin naging okay. So, syempre kahit sino ilalagay mo sa posisyon ng asawa mo, mapapagod, mabubwisit, masasagad. Nasagad natin V eh. So, ang kailangan mong gawin talaga is you have to really make an effort. Kailangan mo talagang ipakita sa kanya na kapag sinabi kong this time magbabago ako, I mean it. Hindi ko na lang siya basta sinasabi. Gagawin ko na lang siya. So, if kaya mo na dalasan ng onte, yung pagsuyo mo, pag-uwi mo sa kanila para lang makasama mo sila, dalasan mo V. Kung hindi, mawawala sa yung pamilya mo. I think naman, they are worth more than yung pagod mo sa biyahe, tama? Yes, ma'am. So gagawa tayo ng effort, mahal. Pero hanggang doon na lang yon. Yun ay effort na magagawa mo. Yung magpakita ng sinseridad sa asawa mo. Yung magpakita na kaya mong magbago. Yung magpakita sa kanya na effortan ko para lang mabuo yung pamilya natin. Kahit kailangan kong umuwi, sumuyo dyan sa bahay ninyo. Suyuin ka, dalhan ka ng flowers, surprise ka. O kaya titingin ako ng online na shop dito na nagde-deliver kung saan try ko magpa-deliver sa iyo paminsan-minsan ng kung anik-anik para lang makita mo, malaman mo na malayo man o malapit, this time around, kapag sinabi kong gusto kitang bawiin, hindi dahil sa mga sinasabi ko, kung hindi dahil sa ginagawa ko. Ngayon, V, kapag after, sabihin na natin, ginawa mo na to for 2 months, nagtaray ka mag-effort umuwi, trinay mo sila ilabas, trinay mo siya yayain for date, kinausap mo yung mga magulang niya, at humingi ka ng tawad sa kanila for whatever na nagawa mo sa kanya, kaya nasaktan siya. V, kapag sinabi pa rin sa'yo ng asawa mo na, pasensya na talaga. Wala na talaga akong maramdaman. Wala na talaga akong feelings para sa'yo. Nasagad na talaga yung pasensya ko. Nasagad na din talaga yung feelings ko. This, you have to accept as a man, V. Ito, kailangan mo na talaga tong tanggapin bilang isang lalaki. Na even if gaano mo pa siya kamahal, kapag lumipas na yung panahon niya na iniintindi ka, inuunawa ka, pinagbibigyan ka at pinapatawad ka, nasagad mo na yon. Wala na tayong magagawa doon. You just have to be a father to your kid. Kailangan mo na lang maging ama sa mga anak mo. Yun na lang, wag ka nang magmintis. Pero yung asawa mo, hindi mo siya masisisi kung bibigay na talaga siya. Naintindihan mo kung mahal ko? Yes, ma'am. Wag... Masakit lang Ano po? Yes, ma'am. Hindi ako sobrang kaya sa 10 taon na din pagsasama. Hindi ko alam na ganun lang. Hindi naman kasi ganun-ganun lang, V eh. Tanggalin mo yan sa utak mo na ganun-ganun lang matatapos. Hindi ganun-ganun lang eh. Love, for 10 years, you took her for granted. For 10 years, pinagbibintangan mo siya for the things she did not do. 10 taon mo yun ginawa sa kanya. For you, walang-wala yun sa 10 taon na yun. Pero siya, sa 10 taon na yun, ilang beses kanyang pinatawad, ilang beses kanyang inunawa, ilang beses kanyang inintindi, ilang beses niyang sinabi sa sarili niya, sige, kaya ko pa, mag-a-adjust ako. For 10 years, akala mo lang, wala naman kayong problema, napakasimple lang ng mga bagay, pero para sa kanya na napagbibintangan mo, napagbubuntunan mo ng frustrations mo in life, masakit yung 10 taon na yun. At kulang pa yung 10 taon na yun para tumbasan yung sumusunod niya pang taon sa buhay niya para magtiyaga sa isang relasyon na araw-araw siyang pagbibintangan, araw-araw siyang sasaktan. Kulang pa. Kukulangin yung 10 taon mo para higitan yon.
Naintindihan mo ko, V? Naiintindihan ko, nasasaktan ka, naiintindihan ko, nahihirapan ka kasi family mo na to eh, pamilya mo na tong pinag-uusapan natin, V eh. Kaya lang kasi kung hindi makikita ng asawa mo yung sincerity mo, dahil lahat ng ginagawa mo ngayon, lahat ng effort na sinasabi mo ngayon in order na ligawan siya uli, mapabalik siya uli, ay lahat salita na. Sabi ko nga sa'yo, wala kang sinasabi ngayon na hindi niya pa narinig noon. You have to make this story different from the last time. Itong paghingi mo ng tawad ngayon, kailangan iba to sa paghingi mo ng tawad nung nakaraan. Dapat mas matindi, dapat mas may effort, dapat may mas sincerity. Kasi kung hindi yun makikita ng asawa mo, lahat ng sinasabi mo ngayon, wala lang to. Walang bearing sa kanya to. Naintindihan mo ko, love? Talagang masasaktan lang ako ngayon. Kaya ako naiintindihan kung ano yung... Yan. Lakasan mo ng on TV. Promise, wala na, sigurado ako wala na marinig yung listeners ko sa akin. Hindi naman kasi na nasasaktan lang kasi ako ngayon na hindi ko matanggap na ganito lang yung nangyari sa amin. Na kasalanan ko dahil sa sobrang pagsajealous ko na nauwi kami sa ganung sitwasyon. Pero love, oo, naiintindihan ko nga na nasasaktan ka. Naiintindihan ko, love. Pero wala kasing magagawa yan eh. Kahit iyakan mo siya ng iyakan ngayon, kahit sabihin mo sa sarili mo ang ilang beses na ang tanga-tanga mo, ang bobo-bobo mo, wala namang magagawa yan, V eh. Walang magagawa yan para maibalik siya sa buhay mo. Yung awa ay hindi gagana para mapabalik yung asawa mo. She needs to see something changed in you. Kailangan niyang makita yung pagbabago na yun na dati niya pa hinahanap sa UV. Yun yung gawin mo. And for sure, baka bigyan ka pa. Or maybe, hindi pala for sure, maybe, bigyan ka pa ng ikatlong pagkakataon ng asawa mo. You need to change, love. Mag-snap out ka dyan sa ginagawa mo na sakit-sakit lang, kasalanan ko lahat, hindi ko matanggap. Tigilan mo yan. Mag-snap out ka dyan. Sabihin mo sa sarili mo, hindi pwede to. Kung gusto kong ibalik yung asawa ko, kailangan ko magbago. Ayusin ko yung sarili ko. Magtatrabaho ako, magsusumikap ako. After nito, liligawan ko ulit ang babaeng to. Kung kailangan kong umuwi, kung kailangan kong tiyagain yung 8 hours of travel time na yan in order to get to her at sa mga anak ko, I will do that. Yun yung gagawin ko. Hindi ako iiyak ng iiyak dito sa sulok. Gagawan ko ng paraan para mabawi ang pamilya ko. Naiintindihan mo ko, V? Naiintindihan ako, man. Magsa-snap out ka dyan sa iyak-iyak na yan. Sabi ko sa'yo, hindi magwo-work ang awa, love. Kailangan makita sa'yo yung pagbabago. Itaas mo yung noo mo, maniwala ka sa sarili mo. This time around, i-own mo kasi pamilya ko to eh. Minahal ako nitong babaeng to eh. Nakitaan niya ako ng qualities ng isang ama at isang asawa. Kaya ako yung napili niyang makasama habang buhay noon. Kung nakita niya yung lalaking yun noon, maibabalik ko ulit yung pagtingin na yun ngayon. Pero I need to change. Kailangan kong ibalik yung lalaking nakilala niya. Kailangan kong ibalik yung lalaking pinagkatiwalaan niya. Naiintindihan, V? Yes, ma'am. Ayan, love, sige. Kung meron kang gustong sabihin sa asawa mo, may gusto kang iparating sa babaeng umunawa, nagtiyaga, paulit-ulit na nagpatawad sa'yo, and yet right now, hindi mo alam kung matatanggap ka pa ba pabalik sa ikatlong pagkakataon. Anong gusto mong sabihin sa asawa mo? Gusto ko lang sana sabihin sa kanya na sana binigyan ko ng pagkakataon ulit para maituwid yung pagkakakamit ko. Yun lang, alam naman niya yun na sa loob ng 10 years, wala naman akong minahal na iba. Siya lang. Kaya ganun lang, pasakit lang na dumating kami sa ganyan sitwasyon na ako naman yung may kasalanan. Sana lang, pagkakataon ulit. Yun lang, ma'am, mahal na mahal siya. Ganito, Vino, no matter what the outcome is nitong effort mo, isipin mo na lang, you're doing this to save your family, to salvage whatever's left in your family. So if it has to take all of your efforts, 100% ng effort mo just to get her back, wag kang manghinayang. Pamilya mo tong sinasalba mo. And this time around, if ever lang, V, nabigyan ka niya ulit ng pagkakataon,
in your sake or for your own sake and for your kids' sake, V, bawas-bawasan na yung pagsiselos. Kasi wala naman yung nararating eh. I mean, cute yung selos kapag paminsan-minsan lang or paunti-unti lang. Cute yan eh. Kasi, kumbaga, parang nakaka-touch pa nga sa girl kasi feeling niya ayaw mo siyang mawala sa kanya or ayaw mong siyang mawala sa'yo. But then again, if it's gonna be your constant go-to away or constant go-to argument sa kanya. Lagi mo siyang pagbibintangan ng merong iba kahit wala naman talaga. V, kahit sinong ilagay mong babae, kahit gaano pa yan kapasensyosa, ilagay mo sa posisyon ng asawa mo, bibigay at bibigay din yan, ha? Matuto na. This time around, maging seryoso ka na. Masyado na kayong matatanda para sa selos-selos na yan. Di na kayo bata, di na kayo teenager, may mga anak na kayo. Ilagay mo sa lugar yung pagseselos, ha? Yes, ma'am. Maraming salamat, Viha, sa pagtawag sa akin, love. And good luck sa panunuyo kay Mrs., ha? Yes, ma'am. Salamat. Thank you, V. Kabisyo, ito yung sinasabi natin. Huwag nyo nang hintayin na masagad nyo yung tao before you do something about it. I don't know why kasi some of you keeps on testing your partner's patience. Lagi nyo silang tinitignan kung hanggang saan nila kayo kakayanin, hanggang saan nila kayo matitiis, hanggang kailan or hanggang saan nila kayo uunawain. Wag nyong sagarin. O diba, kapag nagkaroon na ng one time, big time na pag-aaway, it was huge enough to break the two of you apart, and yet binigyan nyo ng ikalawang pagkakataon yung relationship nyo, let it be your wake-up call na, oh, shucks, hindi ko na siya pwedeng ganyanin kasi ito yung nagiging ending. Kasi nakaano ka na nakapatid ka na ng isang lubid eh. Ilang lubid pa ba gusto mong patirin? Bago ka matuto na hindi mo pwedeng gawin yan sa kanya constantly. Kasi sinasagad mo yung pasensya ng tao. Kabisyo, this is the exact example of nasa huli ang pagsisisi. And the reason why we always end up with that saying is ang hilig kasi nating sagarin yung mga tao sa paligid natin. Ang hilig natin i-test yung limitasyon ng pasensya nila at pangunawa sa atin, which I don't know why. Kapag may ginagawa kayo and you see that your partner's facial expression is changing or the way niyang makipag-usap sa'yo ay nagbabago, try mong ilagay yung sarili mo sa posisyon niya and then tanungin mo, kapag ginawa ko ba to sa sarili ko o kapag yung partner ko ba ginawa to sa akin, matutuwa ba ako? If the answer is no, then stop doing it. Diba? Huwag mong gawin. Kung ikaw nga mismo maiirita kapag ginawa yun sa'yo, then anong excuse ng partner mo para hindi mairita? O diba? Anong meron sa partner mo para hindi mairita? What's your excuse para maiba ka? Huwag niyong sagarin yung mga tao kasi no matter how much they love you, if they don't think that you trust them and you don't appreciate na mahal nila kayo at pinapakita nila yon every single day, nakukuhanan nyo pa rin silang paghanapan ng mali, nakukuhanan nyo pa rin or nakukuha nyo pa rin sabihin na nagkukulang sila, nakukuha nyo pa rin magduda sa kanila, they will start asking themselves, if for this person na mahal ko, I'm not doing enough, hindi pa rin ako gumagawa ng sapat, then what am I doing here? Para saan pat nandito ako? Parang mas okay pa yata kung pakakawalan ko na lang siya. Diba?